Paano po ba gumawa ng GIF birthday wishes? Katulad nito, gamit lang po ang Android smartphone, PixelLab at ang Picsart app. Hello, welcome to my channel Mr. Taglish. First, open ang PixelLab app. Pindutin ang pen para makapagsimula sa pag-type ng text message. Mag-type ng birthday wishes message. Pindutin ang texture para makapaglagay ng multicolor sa text message. Piliin ang multicolored files. Next, piliin ang mga gustong kulay. Pindutin ang Enable upang i-adjust ang scale colors. Pindutin po ang square icon, next transparent, upang maging transparent ang PNG text message. Pagkatapos, save sa gallery. Next, gagawa tayo ng dalawang set ng photo message, ang set A at set B. First nating gawin ay ang set A. Pili muna tayo ng background color. Pindutin ang Add icon, next gallery, tapos piliin natin yung ginawa natin kanina na PNG message. I-crop po natin ang first PNG message. Tapos, i-adjust po natin sa gusto nating size ng PNG message. Pindutin po ang icon na ito, tapos ito upang makopy. Sunod po, i-lock natin ang first PNG. Tapos, i-adjust po natin ang second PNG katulad sa ginawa natin sa first PNG kanina. Next, pindutin ang icon na ito, and then crop icon, pagkatapos i-crop ang second PNG. Next, ang pangatlo at pang-apat na PNG, katulad din sa first and second na pamamaraan. Pagkatapos, i-adjust ang space, ang size, at i-setting sa gustong ayos. Pindutin ang icon na ito, then i-unlock ang lahat na PNG na nilock natin kanina. I-hide po muna natin ang pangalawa, pangatlo at ang pang-apat na PNG. Pagkatapos, ang first PNG, save natin sa gallery. Next, i-unhide po natin ang second PNG. Then, save sa gallery. Next, ang pangatlo, at pang-apat na PNG, katulad din po, sa pamamaraan natin kanina sa pangalawang PNG. Next, gagawin naman po natin, ang set B na PNG. I-click po ang plus icon, and then punta po tayo sa gallery, piliin ang PNG message na ginawa natin kanina, pagkatapos i-crop. I-adjust po natin, at i-setting sa gustong laki ng PNG. Mag-a-add po tayo ng PNG, o kaya'y picture ng gusto natin batiin. Next, i-crop po ang PNG o picture. I-lock ang PNG o picture pagkatapos proceed tayo sa another PNG kung may idagdag pa na PNG. Kagaya pa rin sa PNG o picture kanina ang pamamaraan ang gawin sa naidagdag na PNG o picture. Pagkatapos, i-lock at i-hide po ang second PNG o picture at ang mga naidagdag pa na PNG o picture katulad sa ginawa natin kanina sa set A. Then, i-save sa gallery.
Pindutin ang unhide upang makita ang second PNG, then save sa gallery. Same din na pamamaraan ang gagawin sa susunod na PNG. Next, gagawa naman po tayo ng Picsart background na look like an envelope. Pindutin po ang shape icon, then piliin ang half circle. I-adjust, then lagyan ng kulay. Pindutin po ulit ang shape icon, automatic na po yung hugis parisukat. I-adjust, then lagyan ng kulay. Dagdagan po natin ng design, yung hugis puso, same procedure pa rin. Pagkatapos, gawing transparent ang background, and then save sa gallery. At ngayon, punta naman po tayo sa Picsart app. I-open ang Picsart app tapos press plus. Piliin po yung background na ginawa natin kanina. Tapos pindutin ang shape icon. Sunod piliin ang hugis na ito, i-adjust ang size pagkatapos pindutin ang OK. Tapos adjust at resize. Pindutin ang icon na ito. Sa bandang baba, pindutin ang Add Objects icon. Tapos pindutin ang Add Photo. Piliin ang unang photo message na ginawa natin kanina. Pindutin ang check next ang icon na ito. Tapos, ayusin lang po ang paglagay ng photo message. Pindutin lang po ang layer icon. Next, pindutin po ang icon na ito. Next, pindutin po ang copy. Sa bandang baba, pindutin ang Add Object. Next, ang Add Photo. Pangalawa hanggang pang-8 photo message katulad din po sa unang photo message ang procedures. Next, pindutin ang icon na ito. Pagkatapos po, pindutin ang Export GIF. Uncheck lang po natin ang double copy na photos. Export Animated GIF o Save to Gallery. Pwede na po ma-view sa gallery ang nagawang GIF. Sa wakas, ready to share na po sa mga social media accounts. Kaunting info, alam mo po ba na ang GIF o Graphical Interchange Format ay isang format ng imahe na imbento noong 1987 ni Steve Wilhite, isang writer ng US software na naghahanap ng isang paraan upang may animate ang mga larawan sa pinakamaliit na laki ng file. In short, ang mga GIF ay isang serye ng mga imahe o walang tunog na video na patuloy na loop at hindi nangangailangan ng sinuman na pindutin ang pag-play. For more informational videos, please subscribe my channel Mr. Taglish, then click the notification bell. Or check out these videos. Thank you for watching.